punta po tayo sa Chrome. Ayan po ang ating Chrome. After nating i-click ang ating Chrome, i-type natin ang m.youtube.com doon sa search section po niya dyan sa taas. At na-type na nga po natin siya. Search na lang po natin. Ayan. Tapos, dyan na. Pupunta tayo dyan. At may nakikita tayong tatlong dot dyan sa taas. Pinaka-importante kapag phone po yung gamitin natin ay pupunta tayo sa desktop. Ayan po yung desktop. Igawin natin yan. Click lang natin para mag-check yan. Tapos, ayan na. Maglo-loading na yan. Ayan. Tapos na mag-loading. Ayan na po. Tayin lang po natin siya saglit. At yan na po yung itsura niya. Tapos may blue po dyan sa taas. Yan po yung nakasalang sign in. Sa sign in nyo lang po dito yung mga Gmail account ninyo. Yun yung ginamit nyo sa inyong IT. Tapos yun po sa password. I-enter nyo din yan. Tapos next lang. At lalabas na po yung ganyan. Kasi nga po naka-desktop na siya. Tapos, makikita nyo yung apat dyan sa linya sa taas na naman. Yung may camera section. Click lang po natin yung go live. Yan, may go live view. Yan, click lang po natin. At pupunta na dyan automatically sa live nyo. At doon naman tayo. Ayan, tayin lang natin saglit. Ayan, loading lang muna. Loading. Tapos, dyan po makikita natin. Lalabas yan dyan yung title. At magsusulat tayo ng title natin dyan kung ano yung gusto nating title sa ating live streaming. Yan po. Ayan po yan dyan. Kikita nyo po yan dyan. Type nyo lang po. Ayan, title. Ayan po yung importante. May title tayo, ano? Yan, type tayo dyan. After po natin yung matapos natin ang mag-type, may nakaano din dyan sa baba na yung yes for kid or not for kid, pinaka-importante din yun para no for kids natin kung wala man lang bata. Ayan. At open ang ating comment section. Then next. Click natin ang next. Ayan. Hintayin na po natin kasi magpipicture yan. Post po kayo. Ayan. Post. Ayan na po. After that, ayan. Long press nyo po dyan sa picture. May makita kayong dalawang nakasulat. Kung gusto nyo yung thumbnail, upload custom thumbnail. Ayan, kung may ano na kayong thumbnail, pili lang kayo ng mga picture kung ano yung gusto nyo. And then, select natin, select, ayan, yun yung select natin. At mag-upload na yan siya dyan. Wait lang po natin, and then, go live na po tayo. Yan po, at hintayin na lang po natin siyang mag-live. After nyo po siyang mag-live, madali lang po siyang i-end po. So, good luck po sa inyong first live streaming! See you in my next video. Bye bye.